Hello guys! Ngayon naman ang ipapakita ko sa inyo ay kung paano mag-pattern ng sleeveless cowl neck blouse. So guys, para naman sa ating cowl neck design, magsisimula ulit tayo sa ating basic pattern. So, ganun pa rin guys yung procedure. Ito pa rin. Yan. Next, dahil sleeveless yung aking gagawin, ang gagawin kong shoulder ay 13.5. So, ang kalahati ng 13.5 is 6 and 3/4. So, ito ang 6 and 3/4. Kukunin ko naman guys yung bust drop which is 11. So, 11. Waist figure 15.5 and then body length is 21.5. So, sa pagkuha naman guys ng bust, dito tayo magsisimula. Dahil bias cut ang aking gagawin, gagawa lang ako dito ng 36 na bust circumference. So, itong 36, gagawa din ako dito ng 34 na waistline. So, ayan. Ang hips naman ay 37. So, ang 1/4 ng 37 is 9 and 1/4. So, 1/4 lagi yung ating measurement dito. Ngayon guys, guguhitan ko muna yung ating side. So, ganyan. And then, ito. Sa pagkuha naman guys ng laylayan, ganun pa rin ang procedure ko. Ito pa rin. Gagawa lang ako dito guys ng half inch na sewing allowance. Kasi ang gagawin ko dito ay gilyo. So, ito lang siya. And then, ito naman yung back. So, ito rin yung allowance ng back. Ito yung back. Ang next ko namang ipapakita sa inyo guys ay kukunin ko muna yung armhole sa back. So, ang armhole na gagawin ko is 17. Mula dito, sa gitna, kukuha ako dito ng 17. So, 17 ay ito. So, mamakingan ko muna yan. Ayan. And then, ito na yung ating armhole. Sa pagkuha naman ng neck opening, ang gagawin natin, itong gitna na to, dito tayo magsisimula. I-straight natin yan ng ganyan. So, parang ganyan. Guhitan ko muna to guys. Ayan. Then, kukuha ako ng 5 para sa total of 10. Ito naman yung magiging 5. Ganito naman yung procedure. Ito na yung ating magiging back. Sa pagkuha naman ng front natin, ito naman guys ang paraan. Mula dito, didiretsuhin natin yan. Kukuha tayo ng neck dip na 9. So, ito yung magiging neck dip natin sa harapan. Kukuha ako dito ng paslant na ganyan. So, ayan. And then, para makuha natin yung shoulder dito, kukunin ko yung sukat na to dito. So, ang sukat dito is 1 and 3/4. Kukuha din dito ako ng 1 and 3/4. So, yan yung magiging shoulder natin sa harap. So, ngayon naman guys, ang kukunin ko ay yung armhole ng harapan. So, sa pagkuha ng armhole ng harapan, ito naman ngayon. So, ito na yung ating front. Ito naman yung ating back. Check lang natin guys kung yung armhole ay sakto sa 17. So, ang back ay mula dito. So, ayan. 9 and 1/4. Ang back natin is 9 and 1/4. Dagdagan natin para, ayan. So, ayan guys, 17 yung total. So, ayan na guys, yung itsura ng ating pattern. Tatabasin ko muna to.
So, yan yung kabuuan ng ating front and back. Sa pagtatabas naman guys ng front, aalisin lang natin to ng ganyan. Tutupi lang natin yan. Ito na yung ating front pattern. Pagka nagtabas naman tayo ng back, ito naman yung ating tutupiin. Yan naman yung ating magiging back na pattern. So, isi-set aside lang natin yan. Yan yung magiging tsura ng back. So, ganyan lang guys kasimple ang pag-pattern ng cowl neck.